Hi guys! Good afternoon! Nakauwi na ako sa bahay. Medyo ginutom ang aking beauty. Ginutom ako guys. Sa aking lakad. Yan. I need to cook my lunch. I try to ito guys, mayroon kami ditong bagong Indomie lemon flavor siya guys. Ang sarap. Vegetable with lime. Vegetable with lime flavor. So yummers. Sarap to kasi may lemon. Parang ang taste niya nito. Ang taste niya ay mangasim-ngasim. Sarap nito guys, mangasim-ngasim yung flavor ng sabaw niya. Kasi lime pala siya, vegetable lime flavor. Ayan. I make my lunch. Mas gusto ko yung mga ganito yung mga masasabaw. Sa wakas guys, nakuha ko na ang aking passport renewal. I'm thankful today. Ito, my renewal passport guys. Nakuha ko na sa wakas. Wow. Dito pala. Here is it guys. My passport. I'm happy. It's 10 years valid. Valid for 10 years to guys. Bali, 2030 pa ang kanyang expiration. Aba, maganda. Hindi tayo palaging nagre-renew after 5 years. Another 5 years again to renew the passport. Parang sulit na rin. Sulit na rin guys. Salamat sa inyong lahat, mga subscriber ko, mga palalabs ko dyan, mga friendship, mga sa inyong suporta at pagmamahal sa akin. Dahil mahal ko rin kayo. Stay con. Ganyan no? May nakukuha na ako ngayon. Stay con lagi guys. Connected. I'm so happy and ready